Ay, thanks you, 23. Basta yun. Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino hilot and welcome po. Labi na sa karoon na nakakita ng video o sa lahat po. God bless po sa lahat mga viewers na po. No? Shout out po sa po ang mga viewers sa Reels. Shout out din sa mga Facebook friends. Sa mga subscribers na ako na road to 3,000. No, sa akong YouTube channel. Kung wala po makakita, please subscribe. Eric Hilot lang sa YouTube channel. Shout out po sa lahat ng mga top 3 countries viewers na shout out po. India, Indonesia, Philippines. Shout out po sa lahat ng mga OFW. Kung sa taga-sukin ako sa Vigo City, Davao del Sur. Kung sa karoon lang nakakita ng video, please subscribe. No, my channel, click ang bell button para update ko sa inyo at magandang. Kailan is nanay at ang ilo to Gyobo, 77 years old po. Shout out po sa lahat ng mga nanay, sa mga senior citizen, God bless po sa inyo. Ako nakita niyo Gyobo si nanay, 77 years old. Si nanay nagtrabaho ni kung kita pumasok sa Hillary Trading, si nanay Pasita, 77 years old. So please share this video. Kung naman mga pangutana, comment lang, no? Comment lang kung sige naman kayo pamatas kawasan, antod ka magyapon mamay sa tabangan at nanging maayon mo, yung mga panungot, siyempre na pa rin sa pagkapos mo. Pag sa lahat ang mga muduol sa puwa, manikamot ng mamaayon mo, ito sa tumayin, makakait natin kaya pamatas kawasan. So shout out po sa lahat ng mga viewers, regular viewers, yan. So magsugod ang video guys. Love you guys. Please share this video sa lahat ng mga nanay. God bless po sa lahat ng mga senior citizens. Lati batu. Mata. Guys, utak kung anong bangko yung PC, uy. Mata rin, ma'am. Gula. Kung tawag sa rin, Meng.
siya kaon oh. Kaon po siya. Parang malo siya naman oh. Wala ko na, Diamond. Una yung mga papel, panguhaan ko na. Deb! Psst! Ba! Biskuit manguday ang gikuha Butangan niya. ta. Ito rin ang kaon niya. Butangan ni Kuan. Biskuit. Butangan ni Jid. Pilit sinaw. Nodo. Geb. Ba! Agay. Yume. Ay. Yume, look at me, Yume. Yume. Look at me. Tumatuma. Ooh. Eric, kay Eric. Tumatuma. Butan na rin, Meng. Meng, Tumatuma. butan na rin. Kayo. Ay. Tumatuma. Ay. Ay, Tumatuma. Dari kabalos. Bayot. Three, two, one, clap clap! 3, 2, 1, clap clap! 3, 2, 1, clap clap! Awas tayo eh. Yume, awas tayo eh. Yume. 3, 2, 1, clap clap! 3, 2, 1, clap clap! 3, 2, 1, 3, 2, 1, clap clap! Ay, very good! Ilagay na dito yung lasam yung helmet dong. Kuha ba lang ni Isa? Mapalaw kagawas. Jay! Na mailis na mong ligid mong lubot say. Pwede yan diri ko. Sakit kayo na Eric. Basta stikas. Kanya ni diri. Sakit kayo. Inubo siguro no? Simot uga man natin. Sakit kayo na siya. Ayaw kayo Jotex. Kita oy. Balhin na mo. Ha? Nabalhin na mo? Kamu ba? Balhin na? Ha? Nabalhin na mo? Nabalhin? Malmalin? Ugnya paggabi. Yan na, sa antistar Ay, gapon. ay! Ito kay Derek. Antistar yan na, diya, gapon. Oh. Ulan man daw. Ulan daw itong sa adlaw. Wapod siya mo. Kuan, tawag. Tawag man diri. Tawag, Oh, tawag di diri. ko, inulan ko sa antig mo, ari, wala ka na. Ito, gitawag ano paggabi na po. Siya, man ko ba na? Buntag? Ito nga. Isa ba? Ay! Kita eh. Eric, sakit. Hindi ko nga. Isa bang ten? Puro mo tayo, tawagan mo na ka-depend lang. Ano mo tayo makabutag? Wala mo kang inosente. Ano kang inosente ba yan nga? Isa man? Buntag? Oo. Ulan man daw, ulan, mga sa kari. Oh, mula din sa motor ulan. Wala man po ba dayon kuan kay Isa may naabot. Isa ano naabot. lang. Isa naabot. Tula sa ni Kuya Mo! Ano ako din eh, abot sila. You don't need to know how to play that. Abot na sila. So you don't know. Agi sundo. Sundo? Gay naman sila. Di sundo. Ha? Sundo.
Sundo siya, wala. Ha? Sundo. Command Wala eh. display. Kasi ara isa ni Ari Hindi, Diray. sinara. Uno na sisay. Sinara ako tulo. Ay, pwede man doon. Uy, di manggod. May napungkol. Gasto na ng sundo-sundo. Naghihapon ba ni kuya mo paingon. Pakita ko sila. Ano ni Duyo naman po ka diya? Pakita sila din sa lalam, be. Lumakunin mo pa doon yan ano be. Mutong ko man ang naong di mo rin ba? Kabalo ka walay lingaw. Kabalo ka dili. Oh, lo. Ting ting. Wadi wadi wa. Lo. Ting ting. Ah. Ting ting ting. Mamalit ko dyan po. Kaway kaon. Kaligo sa ito. Mapabi ako nakakaon ani ha. Iya. Nagani di palitan ko ninyo ani. Nya pa ipatrabaho na po na ni Moskuha nga pati na kung bisihan. Cellphone na mga ikadala. Cellphone. Kauna cellphone na. Ano gigamit pa dila kong ballpen na tanjis. Puro man ipitan. Gamiton din mo imo wali ay. Lutuin ako mang. Okay. Do you want to eat chief na pancit canton? Chief na pancit canton. Yummy biyak kayo niyo yung chief. Ano kung daghan ra akong tissue, diba? Uwang man di eh. Uli bang punta dayon? Hindi kayo. Ayumes! Ayumes! How are you, men? Ayumes! Away din yung men! T, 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 Okay, kita rin. Bye! Ano, manig mga gamit diri ang mga Tanawan ako na kung kuandong. Unya na ba? Kana ba ko gibuhat ba? Ako na may magluto, kaya naman pa makakagitrabaho. Basi ito mang din. Iya ko rin dulu. Can we play Dennis, sumugan ko Dennis, sumugan. Alam, tuyok naman ka. Ayaw ba? Oh. Lingaw sa diriming. Ay, yuming. Lingaw sa saysay. Ayaw, say. Lo, tura ate, o, tura ate. Ate. Tura tawag, ate. Si ate na amang mampuni. Dili man siya kabalo magdula ani. O gani na. Wala sa tawaga sa ano. Wala sa ano, lingawasa. Ay. Wala na niya. Ma. Si Asyaw dito, aksyon taghinot din. Uy, dito sa kamot. Siyaw, dito ko siyaw. Okay. Abrihan na ang. Mo inom kag water. Mo eat kag water. Eh, diridik, di na ginimwala rin. Wala. Hindi kayo, oh. Ito ba gamit? Oh, kaya diya, kayo. play with this? Ang nilabot man si Soy Soy, bika uno niya, ano niya. Kaasa na Ay, bigka kasi ko ana ano, niya ano, abri ito kayo. kanton butang Ah, makanton di ay. Abot ninyo. Lo, ambot ko niyo mo. Kabalo, aha. Madali.
Dadari, oh! Dadari, oh! Oh my God, Daddy! Dadari, oh! Mikam, let's go! Huwag ka na, tuluan ka ka, sunod maglutong pagkaon. Naman may pantitan-pantin yung balay na. Yung sudan na. Dumi na. Ayun na ng daddy. Naman may sudan sa yung balay na. Hey, dapat pinabili na. Dapat magutang pag tubig, nagamay lang, gamay. Utang Asa daw na po ng sante? Ah. Ng sante harap dito. Dito ko dito ako na Kuman ka? Ay, kay kakapoy yan ang baklay. Dagat o dagat? Dami ludes niyo. Binabaligya, no? Ah. No, let's wait. Lock pa ka doon. Oh yeah, wait pa. Wala pa di ay. Wala pa ko doon. 15. Ipaan ka. Kaon ka. Mungkin yung rekani. Ayaw, lagi. Asa man to? Asa to? Asa to? Wado ka? Mananakaon na nga. Ano to? Wado ka? Waa. Mangkuhaan na dito ang mga pag gumanana. Namadriya sa duya ng mga gamit. Namuritsing maningnaw nga ning bata pa. Namuritsing maningnaw nga Ano, ning G? biskwit. Namura na mag-iring. Yaw! Oh good. Ito yung G niya, oh. Hindi nakabalangga ni Mamang Yumi. Saysay na po. Astig na. Isuon din ako. Maglalataan. Oo naman, saysay. Yaw! Dito dito sa balay. Pati daw ko how to play, di ba? I love it. Yaw! I know how to Tag yung yaw. You know how to play checkers? Ay, mag-checkers na lang tayo, May. Let's go. I want to play. Kani, oh. Yes. No, kay kaunon man ang saysay. Kanang cellphone man, di man kaunon saysay, di ba? Ano ko lintihan? Bang, nagsugod na tong sunog, bang. Ibalik na sa ubos. Play the checkers. Balik na sa ubos. Play magkata checkers din. Balik na sa ubos. Ba't na sa ubos nila? Humors. Yay. Ano nga, yung tumudulaan na. Anong chest? Checkers pa. Ayan na te. Isas na mayon na. Thank you for watching guys. Please subscribe my channel. Bye bye. Thank you for watching. Bye bye. Hello, hello, hello.